Okay, so good evening again. So I am your financial coach. I'm Charmaine Asuncion. Okay, so a little introduction of myself. I'm a graduate of Bachelor of Science in Mechanical Engineering. I am a licensed professional teacher. I am also a licensed associate financial planner and a member of IFG since 2011. And currently po, I am senior marketing director of IMG. So tonight po, I am going to share to you the Kaiser International. Okay po. So ito po yung isa sa mga 30 benefits ng IMG member na magkaroon po ng access. So once po na IMG member po kayo, so you have access in Kaiser, you can avail their senior care, the Kaiser inpatient, the Kaiser short-term healthcare products, and of course, the Kaiser long-term products. So as of now po, si Kaiser International po lamang ang merong long-term product po sa buong Pilipinas. So yun po yung pag-uusapan natin sa ngayong gabi. Okay, so especially po na itatakal natin is itong Ultimate Kaiser Health Builder 720. Okay? So, kaya po siya 720 kasi 7 years po yung pag-i-invest, yung investment period, and meron po tayong waiting time na up to 20 years. Okay, so karamihan po ng tao, kinukonsider yung healthcare as an expense. Kaya hindi sila kumukuha ng isang healthcare policy kasi para sa kanila, ang healthcare na hindi mo naman kailangan sa ngayon is sayang lang. Kumbaga, mabigat sa bulsa at sayang nung nilalagay mong pera. So kahit naman po ako at first, nung hindi pa ako financially educated, so ganun din naman yung perception ko. Pero ang wealthy people pala, they consider healthcare as an investment. So bakit po? So like for example, napakamahal po kasi ng healthcare kung kukunin mo siya kung kailan mo siya kailangan. For example, at 60, nag-retire ka at doon mo napag-isipan na kailangan mo pala ng isang healthcare policy. Kung kukuha ka ng isang senior care policy, sobrang mahal na po. Compare kung kukuha ka ngayon ng isang long-term care while you are at your 20s, while you are at your early 30s pa lamang. So marami din kaming nakakausap na sinasabi, paano pa ako kukuha ng isang healthcare policy? Baon na nga ako sa utang, kulang pa yung sweldo. So nandun na po tayo. Pero kung hindi natin siya gagawa ng paraan, di ba? Ang next is, darating ang araw na magreretiro ka. Okay? So, yung during retirement, talagang wala na yung source of income. So, anong gusto mo during retirement? Yung ikaw yung nag-retire na pinagpapasahan kasi hindi ka nagplano, hindi ka kumuha ng long-term care para sa sarili mo, umasa ka lang sa SSS, o kaya umasa ka lang sa mga anak mo na tutulungan ka pag nagkasakit ka. Or ikaw yung nag-retire na pinag-aagawan ka, dahil nagplano ka, nag-invest ka at hindi ka umasa lang sa mga anak mo. So meron kang magagamit on your golden years. So sa IMG po, tinuturo pa paano mag-build ng solid financial foundation. So kung napanood niyo po yung aking membership orientation, so malamang nakita niyo na po ito. So ito po yung pag-build daw ng parang isang bahay. So ang financial house parang bahay din, na inuuna yung pinakapundasyon bago yung bubong. So, kagaya po ng nasabi ko na doon sa ating membership orientation, ang pinakapundasyon sa ating financial house is yung sarili natin. So, napakahalaga na meron tayong healthcare. Yung short term naman po kadalasan, lalo na kung nasa private company kayo, pinoprovide ito ng company. Pero hanggang nandun ka lang sa kumpanya. By the time mag-resign ka o mag-retire ka, automatic po ito putol natin. Pero yung long-term care, once po in-avail natin yan sa ngayon, as early as now, so kahit umabot tayo ng retirement, umabot tayo ng 70 years old, up to age 100, covered po tayo ng isang long-term health care. The next po na mahalaga is meron din tayong life insurance. Kasi lalo na kung yung income natin ay inaasahan ng ating pamilya.
At tatanungin niyo po yung sarili niyo sa inyong income sa ngayon. Ilang members of the family ang nakarely dyan? Na sakaling mawala yung income na yan, ilang members of your family ang magugutom? Ilan yung anak na hindi makakapag-aral? Okay? So napakahalaga po na meron din tayong life insurance policy na magbibigay sa kanila ng pera sakali o mare-replace yung income natin by the time na mawala tayo sa ating family. Okay? And the next is, kailangan ma-eliminate yung utang. Okay? Kasi hanggat nandito ito, mahirap mag-build pataas. Mahirap i-build ng solid yung ating financial foundation. Then, emergency fund po, ito yung recommended ng IMG na at least 3 months ng income, meron tayo that is available on hand, on cash, or kaya nasa ATM lang na mas madaling withdraw during cases of emergency, lalo na ngayong panahon na meron tayong pandemic, na walang trabaho, walang negosyo. Okay? So at least meron tayong emergency fund man lang na mahuhugot. And then, since ang emergency fund is equivalent lang naman ng 3 months ng ating income, the rest of excess, yung extra money na napoproduce natin, is kailangan na diversify na siya into different investment facility. Para ito, mas nag-grow siya and mas mapakinabangan natin ito on our retirement years. O kaya pwede ka naman mag-invest ng let's say, pang leisure mo lang, pang travel in the next 5 years or the next 10 years, nandito siya dapat. So, ibig sabihin, yung facility na to is dapat mas higher yung rates kumpara sa pinaglagyan mo ng iyong emergency fund. Okay? So, paano kung, katulad ng rason kanina na maraming utang, paano pa i-build tong financial house? So, meron namang solusyon na ino-offer si IMG. Okay? So, si IMG po, inare-recommend din na magkaroon tayo ng additional source of income para ma-build natin ng solid yung ating financial house. So, kaya po kami nag-encourage na maging member po kayo ng IMG, hindi lang maging policy holder nitong Kaiser Ultimate Healthcare Builder, kahit napakaganda nito. So, mahalaga din po na member po kayo ng IMG. Kasi once na member po kayo ng IMG, you have an opportunity to earn additional income kapag sinishare nyo din po yung financial education sa mga kakilala nyo, sa mga co-workers nyo, sa mga friends po ninyo. Okay, so yung pwede nyong kitain sa inyong IMG business, yun yung pwede nating ipang-start na pang-seed sa mga ito para mag-build natin ng solid yung ating financial house. Okay, so sino po si Kaiser? So si Kaiser po is duly accredited with the Department of Health. Okay, registered din po siya sa SEC. Nung nag-start siya ng June 8, 2004 with a capital of 160 million. Okay, so lahat po ng kanyang board of directors are expert in the medical field services and in the healthcare industry. And yung president po ng Kaiser sa ngayon is si Dr. Leah Uyulo. So siya po ay HMO Executive and Prominent Doctor. She received an outstanding tuition to 2019 given by the University of Santo Tomas. Okay, so si Kaiser po, hindi lamang po siya healthcare provider. Meron din po siyang sariling Kaiser Medical Center. Okay, so ang goal po kasi ni Kaiser, magkaroon ng medical center nationwide dahil isa po sa benefits ng isang IMG member, kapag merong malapit sa yung Kaiser Medical Center, pwede ka po magpunta anytime and consultation po is free. Okay, unlimited consultation po yan, and then kapag sinama nyo kung magpapacheck up naman yung inyong immediate family, discounted po yan ng 10%. So malaking savings na po yan. So currently, ang mga branches po ng Kaiser Medical Center is Makati, Kingsworth Building along Don Chino Roses, at Robinson's Galleria, Robinson's Manila, SM North, EDSA, Cavite, SM Santa Rosa, SM San Pablo, Mactan,
SM Seaside Cebu, and SM City Cebu. So, soon po, mag-open pa rin sila na mag-open ng mga services. So sa mga lugar po naman na wala pang Kaiser Medical Center, so si Kaiser po is nakipag-affiliate sa mga iba't ibang hospitals naman po sa iba't ibang provinces. So like po kung taga rito po kayo sa Bicol region, especially here in Naga City, ang mga hospitals po natin na affiliated na dito sa Naga City is the Mother Seton, NICC, Bicol Access, and BCDC. So yun na po yung mga accredited currently po ng Kaiser. Yan. So si Sharon Coneta po yung currently natin na ambassadress sa Kaiser. So siguro naman po lahat naman nakakakilala kay Megastar. At si Megastar naman, siguro hindi niya ipagsasangkalan yung kanyang pangalan at saka yung kanyang mukha na i-promote si Kaiser kung hindi niya alam na si Kaiser is isang respected company na talagang maaasahan natin when it comes to our healthcare needs. So, si Kaiser Ultimate Health Builder po, okay, kaya siya sinabing 720 kasi ito po, example, yung K100 plan. So, yung plan po, mayroon pa pong higher dito sa K100 at meron din namang a little bit lower dito. So, depende po sa inyong goal in the long term. Ito yung long-term goal na titingnan ninyo, ano yung gusto niyo makuhang amount. And ano naman yung swak sa budget na kayang i-sustain for 7 years. So, ganun po yung pagpili ng isang Kaiser long-term healthcare builder. Okay? So, 7 years na savings period at saka meron tayong 13 years na waiting time. So, kaya siya 720. Okay, so bakit po natin sinabing investment si Kaiser? So, iisa-isahin po natin lahat ng nakikita niyo po dito sa screen. Okay? So, pero bakit siya sinabing magandang investment at kinukonsider talaga siya ng mga wealthy people na investment? Okay? So, tingnan po natin ito. Meron tayong ditong dalawang diagram, si Mr. Now at saka si Mr. Delay. So, si Mr. Now, at 22 years old, nag-invest na siya ng isang K100 Kaiser plan. So, every year, ini-invest niya is 58,821. Okay, so 7 years yan every year. Pag age niya ng 42. Okay, so nag-invest siya 22 to 28 lamang. And then from 29 until 42, wala na siyang ini-invest. Okay, at 42, ang total nito is itong in-invest niya for 7 years is 400. Balikan natin. Yan. Makikita niyo po, that is 411,750. Okay? Pag 42 niya, is yung investment niya in total is 1.1 na. Ito ay guaranteed na kung wala siyang ginamit na healthcare dito. So since bata pa naman siya, so karamihan naman sa atin, wala namang major health concern during early 20s and early 30s, di ba po? Okay? So meron na siyang 1.1 million. Okay? So since at 42, maaaring natrabaho pa rin siya dyan, maaaring malusog pa siya. So kung wala siyang utilization, at age 60, ito na yung kanyang investment, 6.4 million pesos. Okay? So si Mr. Delay naman, at 30 siya nag-start. So same yung investment, so 58,821 pa rin for 7 years. So up to 36 years old naman siya nag-ipon. From 37 to 50. So pag 50 niya, meron pa rin siya 1.1. So same siya ni Mr. Now. So saan sila nagkaiba? Okay? Nagkaiba sila dito po sa dulo. Okay? So si Mr. Now, meron siyang 6.4. Samantalang si Mr. Delay, meron lamang siyang 3 million. Okay? So ang laki po ng difference, diba? Ibig sabihin, ang psychology po ng investment, the more na maaga ka mag-decide na mag-invest, mas malaki yung return in long term. Okay? Habang dinidelay mo siya every year, hindi mo napapansin, ang laki pala na nawawala sa'yo. So ito yung kahalagahan po ng financial literacy. So since alam natin na napakaganda pala mag-invest at an early age, so mag-take action na tayo agad. Huwag na tayo
tumpik-tumpik pa. Kasi sayang ng panahon. Marami din akong nakakausap na talagang naging reluctant pa. So naghintay until such time hindi din nalamalaya na nag-usap kami, 1 taon, 2 taon, 5 taon na yung nakalipas, saka lang nag-decide. So doon nila na-realize na ang laki na pala sana ng kanilang investment. Doon nag-start sila the first time kami na nagkausap. Okay? So, si Kaiser po kasi, siya yung tinatawag na complete financial plan. Yan. So, kasi sagot niya kaagad yung dalawang solusyon o dalawang problem. May solusyon siya sa dalawang problem sa buhay natin. So, dalawa lang naman ang problema natin eh. Okay. Ang isa dyan, what if I die too soon? Paano pag namatay tayo ng maaga? Paano na yung family na umaasa sa income natin? So, ang solusyon dyan is life insurance kasi meron yung instant money na ibibigay sa family. So, si Kaiser, meron yan. Eto po, meron siyang income protection, meron siyang kasamang life insurance. Kasi after kang nag-grant ng policy, after mo kumuha ng policy ni Kaiser, covered ka kaagad ng life insurance for 20 years. Okay. At sa next problem naman natin, na what if naman I live too long? Nag-retire ka at 60, pero yung lifespan mo, ang haba pa pala. 30 years, 40 years pa after your retirement. So, ang solusyon naman dyan, investment saka long-term care. So, meron din yan si Kaiser. Merong investment at saka merong healthcare. At ang kagandahan pa, ang healthcare nito ay is up to age 100 hanggat hindi mo inuubos yung pondo mo. Okay, yung investment part naman, kasi after 20 years, pwede ka na mag-withdraw ng pera. Ibig sabihin, hindi lang siya hospitalization, pwede ka rin kumuha ng pambili mo ng adult diaper, pambili mo ng maintenance, kaya kung kailangan mo ng personal caregiver, pwede din pambayad, pang treat mo sa mga apo mo, okay, pwede din naman. Okay, kasi meron na siyang cash value. So, ikaw na yung may control noon kung magkano yung i-withdraw mo na cash after 20 years. Yan. So, you should consider your healthcare insurance as priority. So, tama naman po, bakit? Even if you save a few hundred pesos but no healthcare and life insurance, it will not take you far. So, for example, ngayon sobrang healthy ka. Hindi mo pinansin, hindi mo pinagtuunan ng pansin na kumuha ng isang healthcare policy, lalo na ng long-term care. May ipon ka na, kampante ka na may ipon ka na 500,000 pesos on your savings account. Kaya lang, after 60, na-bypass operation ka. So how much is the bypass operation? Or kaya nag-undergo ka ng dialysis, how much yun? So baka kulang pa yung naipon mo na 500,000 pesos. So marami na pong cases sa mga Filipino family na nagkanda utang-utang ang buong family dahil lang may isang member of the family na nagkasakit. So meron ako na interview before nung nasa Makati pa ako na tatlo sila magkakapatid. 5 years na namayapa yung kanilang nanay, pero nung nakausap ko sila, until daw noon, nagbabayad pa sila ng utang na doon sa ginastos nila sa pagpapahospital sa kanilang nanay. So, ang sakit naman sa part nung naiwan na sa kanila, ang sakit sa part ng naiwan na namatayan na nga sila, pero baon pa rin sila sa utang. So, mas maganda naman na kahit papaano, meron tayong itinabi para sa sarili natin. Okay. So, when you get sick, disabled, or die suddenly, your savings won't last very long. So, napakadali po ng pera, lalo na sa hospital. At karamihan po na namamatay sa hospital, hindi dahil sa walang gamot, kundi dahil sa walang pampagamot. So, getting long-term and life insurance are still the best investment. Okay. So, wag po nating inineglect yan. Okay. So, pag-usapan na po natin ngayon yung Kaiser long-term care.
So isa-isahin po natin ano yung nandun sa 7 years, ano naman yung nandun sa 13 years. Okay, so sa 7 years po muna tayo. Okay, so first 7 years, ano yung benefit na makukuha natin? So ito po kasi first to 20 years, this is pure healthcare. Wala po tayo dyan pwedeng makuhang cash value. Hindi tayo pwedeng mag-withdraw ng cash. Okay, so sa first 7 years ang kagandahan po, pwede tayo mag-avail ng libreng annual physical exam. Okay? So, libre po yan na ma-avail natin. Dental health benefit, libreng bunot. Okay? Libreng linis. At yung bunot po, unlimited yun. Kahit ipaubos lahat ng ngipin, okay lang. Yun. And then, kapag in case po ng hospitalization, meron po tayong, dito sa plan na to na K100, meron po tayong allowance sa room and board na 1,000 pesos per day. And up to 60,000 hospitalization limit. Okay, kasama din dyan ang basic health benefits, waiver of installment due to death or credit of life. So ito po yung isa sa maganda. Okay, something happened doon sa policy holder. Let's say, ako po, 2 years lang ako na naghuhulog dito. Something happened sa akin. Okay, instant money po for the family na 450,000 kapag natural death. Pag accident po, that is doble, 900,000. Okay? And then, ita-transfer na yung policy dun sa beneficiary, sa principal beneficiary, at fully paid na po yung plan. So, aantayin niya na lang yung maturity period. So, siya na mag-enjoy ng the rest of the benefits. So, ganun din po, waiver of installment due to total and permanent disability. Okay? So, term life insurance coverage from first year to 20 years. Then, meron din po yung accidental death and dismemberment. And meron din po yung kasamang family assistance service. So, ano ibig sabihin po nitong family assistance service? Halimbawa po, ikaw yung may plan, ikaw yung mother, ikaw lang muna yung may plan, yung asawa mo or yung anak mo nagkaroon ng emergency, kailangan ma-confine sa hospital, pwede mong ipakita yung Kaiser policy mo para ma-admit sa hospital na hindi hihinga ng down payment. And then, ipag-coordinate ko kayo kay Kaiser para si Kaiser muna ang mag-take charge during sa hospitals. Okay? Yung nagastos po ni Kaiser, pwede nyo po yun i-refund with Kaiser after nyo na mag-discharge sa hospital. Pero ang kagandahan po, since ginamit nyo yung Kaiser policy during the hospitalization period, yung bill po sa hospitals is pwedeng discounted ng 30% yung total. Kumpara po sa wala kayong ginamit na health card or nagbayad kayo ng cash. So, napakalaking savings po yan and advantage. Okay? Yan. Lumulokso. Okay, so yan po yung na lahat ng included doon sa annual physical exam. Okay? So, EPE, basic EPE, and sa mga babae po, above 35 years old, kasama na po ang pap smear. So, savings na rin po yan kasi mahal na rin po ang pap smears na ngayon. So, sa dental benefit po, yan naman yung mga inclusive. Yan, basic health benefit po, yan naman. So, kasama dyan yung physician, specialist, surgeon fee, operating room fee, kasama po lahat yan. Then, yan na yung member room and board. Okay, so ito yung isa pa po. Kapag wala po tayong usage ng inpatient hospitalization for 7 years, so makaka-receive po tayo ng bonus na 350,000 after or on the maturity period po. Yan. So, ito po yung term life insurance. So, kaya siya 450 kasi yung long-term bonus at saka yung ano yung plan na kinuha natin. Yung K100. Yan. So, sa dismemberment po, so same naman po lahat, siguro ito sa lahat ng mga insurance providers. Kung nawala ng dalawang kamay, dalawang paa, dalawang paningin, lahat yan 100%. Okay, so waiver of installment due to death or credit of life. Yan na. So,
So ito na yung mga nabanggit ko po kanina. Okay. So ito na yung sa family assistance. Yan. So ito na po yung pag-usapan natin, yung extended period. So ito naman yung 8 years to 20 years. So ano naman po ang meron dito? So dito po, yan. So anong nangyayari kay pag 8 years na? Okay, so during 8 years, ito na po yung hindi na po tayo nagbabayad, di ba po? Okay, so meron tayong, sa Q100 plan, meron kayong 10,000 medical allowance. Ibibigay si Kaiser every year po yan. And kung hindi pa rin natin yung ginagamit, tutubo yan ng 10% every year. So yan yung tinatawag na 10% annual health benefit. And ito namang part na to, ito naman yung additional health benefit. So since itong amount na to, itong savings na to, is pera natin yan na pinaghirapan, nire-reinvest po yan ni Kaiser sa Soldipo Mutual Fund. Okay? So since pera natin yan, yung interest doon sa investment sa mutual fund is meron tayong share. So ito yung part na po yan. So yung kinikita ng ating total savings, ito yan, na pwede natin idagdag dito sa ating annual health benefit kapag tayo ay na-hospitalized. Pero kung hindi natin itong ina-avail, wala pa rin tayong hospitalization usage, yan, tumutubo pa rin yan ng 10%. Okay? So, makikita nyo every year, lumalaki po yung inyong fund. So, kaya after 20 years, kapag walang utilization, kaya pwedeng umabot ang ating savings ng 1.1. So, itong 1.1 po, after 20 years, may option na ibibigay na si Kaiser. Gusto mo pa bang ituloy yung long-term care mo o gusto mo nang i-withdraw yung buong naipon mo, yung 1.1. So, kung gusto mo siyang stay, okay? So by the way pala po, from 8 years to 20 years, kasama na dyan po yung outpatient, inpatient, at saka yung maternity benefit. Okay? Kasama na rin pati yung mga dreaded illness, lahat-lahat na, kasama na po dyan. Okay, so balik tayo dito. What if hindi mo to ginamit pa rin, hindi mo winidraw, hinayaan mo lang, mag-i-interest pa rin po yan ng 10% every year, kaya after 60, pwede na po siyang umabot ng 6.4 million. Okay, so what if naman, gusto ko namang ma-enjoy yung inipon ko. What if bawasan ko siya ng 100,000? Okay lang po yun. So meron ka pa rin 1 million. So yung 1 million, yan pa rin natutubo ng 10% every year. Okay, so ibig sabihin hanggat may natitira dito na value, tutubo siya ng 10% every year. So kahit umabot ka ng kahit anong edad, hanggat may natitira ka, meron ka po long-term care at saka invested. Okay, so sa pre-existing po, okay, lahat na po ng sakit na meron ka after on the 8th year, covered na po yan. And of course, integrated po si Kaiser with PhilHealth. So lahat naman po ng mga health card company is naka-integrate kay Kaiser, naka-integrate with PhilHealth. So, ibig sabihin po niyan, sa hospitalization po, 30% binabayaran ni PhilHealth and the remaining 70% is kino-cover po ng health card. Okay? So, pag na-lapse po, halimbawa, kagaya ngayon, nagkaroon ng pandemic, hindi mo nahulugan, okay, meron tayong 60 days, kaya 2 months, na hindi lapse yung plan, na pwede nating hulugan. Okay? So, pag nag-61 na, 61 days na, so lapse po yung plan, hindi naman mawawala yung nahulog, kaya lang yung benefits, hindi natin siya ma-avail. So, kapag nagkaroon ng aksidente, so wala tayong, hindi tayo covered ng insurance during lapse period. Okay. Pero kagandahan po, pwede naman tayo magpa-reinstate within 2 years. Okay po? Yan. So, para hindi naman masayang kung ano yung naumpisahan natin. Okay, so kapag nagpa-reinstate tayo, doon lang babalik lahat ng benefits. Yan. So, pwede rin po i-transfer yung plan. So, kahit kanino po na choice ninyo, pwede nyo i-transfer yung plan.
Pwede din naman siyang i-upgrade. Let's say, kumuha kayo ngayon, pero within 30 days na nagbago yung isip nyo, kung gusto nyo kumuha ng mas higher plan, pwede naman. Okay. So, wala pang bayad yun. Pero after 30 days, magkakaroon tayo ng processing fee na 300 pesos. So, sino po yung mga eligible? So, from 10 years old, pwede na pong kumuha ng Kaiser plan. Okay, so 10 to 40, yung minimum po nila. So, this is only the minimum, okay, 45. 41 to 50, ito na po yung minimum. And 51 to 60, yan po yung minimum. Okay. So, K45 is around 2,600 a month. K60 is around 4,000. And I think K75 is close to 5,000. Okay. So, kanina pinakita natin yung 30 years old na delayed, Mr. Delay, as Mr. Delay, di ba po? Pero kahit at 30 tayo nag-start, so complete pa rin yung financial plan natin. So, kung example pa rin natin yung K100, kasi siya yung pinaka middle plan kasi, kaya yun siya yung lagi namin ini-example. Okay? So, sa investment mo na 411,750, okay, meron kang life insurance sa 450, okay, na pag accident is 900, doble. So, what if you live too long? Okay, so nandyan si 1.1. By the time ka na mag-retire, meron kang 3 million. So, complete pa rin siya. So, what if gusto mong gamitin yung 10% ng 3 million? So, pwede ka mag-withdraw ng 300,000 every year. So, meron ka pa rin 3 million every year na natitira. So, napakaganda, di ba po, ng policy ni Kaiser. Hindi po siya, kumbaga, hindi siya basta-basta lang na investment. So, kami po sa family ko, nang talagang nag-member po ako sa ING. So, after po kumuha, talagang kinumbinsi ko yung parents ko tsaka yung only sister ko na kumuha din ito. So, isa pa pong kagandahan ng Kaiser is, yan, wala po, zero risk po siya. Kasi kahit anong mangyari sa market, hindi po tayo mawawala ng pera. Kasi nakaset po siya minimum at 3%. Kahit bumagsak yung market, dahil na may pandemic. So, naka-minimum siya 3%. Pero kung maganda po ang market, okay, magkukuha po natin yung ating investment at 10% minimum cap. 10% maximum cap. Okay, so insurance protection kasi protected po tayo for 20 years. And meron po tayong tax advantage. Okay, andyan yung tax deferred growth, nag-i-invest ka na hindi ka nawawala ng pera regardless kung anong nangyayari sa stock market, sa mundo. Okay, kahit may crisis. So, tax-free, death benefit. So, yung insurance coverage na 450 or 900,000, hindi po yung babawasan ng tax pag binigay sa inyong family. At lalo naman po yung ating long-term investment. Okay? So, wala po yung bawas sa tax. Alright? So, okay po. So, that's end po my presentation.